Good morning! No, afternoon na pala. Ay, no, morning! Good morning! 11:45 pa ng umaga and I'm ready to eat lunch. So early, right? I like it. Kakain tayo ng lunch. Hindi ako magluluto kasi meron akong leftover. Ano yun? From, kahapon. Which, I'm not sure. Gusto ko ba yung kainin? Kasi niisip ko, ito, yung leftover natin kahapon. Ito ay yummers. Or yung sardinas. Pero I think ito na lang para maubos siya. Kasi yung sardinas, okay lang yun ma-stock dun ng matagal. Yung sardinas na leftover din natin ba? Ito ba? Sharp kasi nito din. Tingnan nyo, ang dami pang laman. See? Pero yun na lang para maubos din siya. And hindi pa din ako nakapag-grocery. I think mag-grocery ako ngayon. Kasi the weather is looking really good. And as mentioned kahapon, meron akong babysit ngayon. Pero parang mag-iiba yung plano. Kasi yung babysit ko sana is 2 hours. From 3 to 5. I-clarify ko lang to ha. Kasi natuwa ako sa isang comment. Akala kasi nila binabayaran kami sa babysit. Huy, hindi po kami binabayaran. And kahit na mag-offer sila, hindi namin tatanggapin. Which hindi sila mag-offer. Kasi hindi po, wala pong bayad na ganap sa babysitting namin. We do it kasi nag-request sila na pwede bang mag-babysit kayo, free ba kayo? And alam nila na kaming dalawa ni Dan, busy kaming tao. So, kami lang talaga yung inaas nila kapag wala na talaga silang malapitan. And kung magbabayad lang din naman sila, pupunta sila sa professional babysitter, hindi sa amin. Diyos ko. Alam mo yun? Parang napaka-cringy sa akin na, sige, bayaran kita. No! We do it because they're family to us. Like, pamilya na sa amin yung best friend ni Dan, which parang doon ang galing yung message or comment na yun. And itong gagawin ko mamaya, kasi free naman ako. Kapag sinabi sa akin in advance, I will make time talaga. So, gagawin ko lahat ng kailangan kong gawin beforehand para magawa ko yun. And nag-message siya sa akin in advance. Anyway, sabi niya, 2 hours sana. Kaya lang nagbago kasi wala na daw siya nung kailangan niyang gawin sa work. Pero may meeting siyang pupuntahan kasama yung asawa niya na dapat silang dalawa kasi para sa business nila. So, yun. Siguro mga 30 minutes lang, pero hindi pa siya sure kasi yung ka-meeting din niya, yung ka-meeting din nila, kapatid din ni Dan. So, chine-check pa nila yung schedule ng kuya ni Dan. Pero, yeah, instead of 2 oras, 30 minutes lang tayo ngayon, pero mamaya pa yung hapon, and wala pang 12. Kaya sobrang mas lalong maaga ako gumising kanina kasi niisip ko baka mag-text ng maaga, alam mo yun, baka maaga akong kakailanganin. So at least natapos ko na. Nakatapos ako ng isang video, natapos ko na din yung thumbnail for tonight. Video for tonight is ready. And, yeah. Anyway, dami ko na namang sap-sap. Kain na ako. Hala. Oh my gosh, ako na talaga ang walang rice. Ubus na pala yung rice ko kagabi. Dito yung aking rice cooker. Hindi kasi ako yung naghugas kagabi, kaya hindi ko siguro napansin. Sila naghugas ito. Luto muna ako ng rice, guys. 1 cup lang para madali lang matapos. Anong oras na ba? 2:15, guys. Alis tayo. Kahapon, di ba, naudlot ang ating grocery shopping dahil umulan. Alam nyo, sobrang maulan din ngayon, pero nagsastop siya. So, yung pera ko. Okay. Nagsastop siya. So, ngayon, wala na naman. Nagstop na naman siya. Sobrang lakas ng ulan. Tapos, okay lang sana kung ulan lang. Ang lamig-lamig. Grabe. Pero naisip ko, kailangan namin ng pagkain. Joke lang. Again, ako okay lang naman. Ako si Danny Boy lang. Wala kasi siyang, madi-dinner. Tsaka lunch din para bukas. Tinatawagan ko siya kanina just to check lang kung may mga special request siya. Kaya lang hindi siya sumasagot. Busy siya. Check ko lang while nandito pa tayo. Oh my gosh, malamig. Nakikita nyo bang hangin? Tingnan nyo. Ang hangin! Shh! Grabe,
Ang lakas ng hangin sa labas. Kailangan ko din bumili ng ano. Kailangan kong bumili ng pang-contacts kasi ubos na talaga yung akin. Buti nga, umabot siya nung nasa Melbourne ako kasi sobrang konti na lang. Umuulan na. Nauna ako sa Priceline. Tapos sa grocery. Konti lang naman yung nasa lista ko, pero plano ko bumili ng mga delata at saka mga ibang grocery na gusto kong ipasok sa box. Kasi wala pa, hindi pa pinipick up ni Kuya. Nag-text na ako sa kanya. Sabi niya, i-schedule natin yan, pero wala pang reply hanggang ngayon. Sabi ko, habang hindi pa kayo nakuha, para gusto ata ng universe na dagdagan ko pa siya. Kasi as long as hindi naman siya like gumaganon, as long as nakikita din yung shape ng box, okay lang naman kasi wala namang weight limit. And naalala ko, may nabasa ako sa isa sa mga comment nung sinabi ko na ang sarap talaga ng Delimundo. Sabi, ano daw, yung corn beef daw namin dito na Australian corn na binibenta sa mga shops ba, sa mga supermarket, masarap daw. Sabi nung nag-comment. So yun, try ko yun, padala ko sa kanila. Hindi kasi sila nagre-request eh. Hindi ko alam. Oh my God, so lamig. Yan, nandito na tayo. Oh my gosh, ang lamig-lamig. Hello! Ito yung gamit ko. Mura lang siya. $4.52. Pang sensitive eyes. This is it. Yan lang. Tingnan natin yung Maybelline. Baka nakasale. Yung matte ink nila. Sorry. Konti lang yung shades nila dito. Di gaya nung nasa city. May nakasale pero hindi ito. Matte ink, $20 oh. Pero konti lang sila. Dito na ako guys, malapit sa Coles. Ang bilis ko lang talaga sa Priceline. Kinuha ko lang yung kailangan ko. Tapos nag-drive ako dito, malapit lang naman kasi. And nandun yun ang Coles, oh. Kaya lang umuulan pa. Pwede naman ako lumabas mag-hoodie. Kaya lang ang lamig-lamig yung ano ko, yung kamay ko. Parang nagiging numbed na sa lamig. Sobrang lamig. Okay, I need to go. Konti lang naman itong bibilhin ko eh. Alright, you ready people? Agay. Ito yung meron ako so far. Kumuha ako ng toge. Pero feeling ko ibabalik ko yan. Kasi inisip ko, kailan ako magtotoge? Ang konti lang kasi. Ito naka-sale siya half price. Ipapatry ko kay mama. Hindi ko alam kung magugustuhan niya yan. Pero mahilig kasi siya sa mga ganyan for breakfast. So, isa na muna. Hindi ko kasi alam kung ano magugustuhan ng pamilya ko. Hindi naman sila masyadong kumakain ng chocolate. Ito, kailangan ko to kasi magle-leche flan ako. 2. Creamy evaporated milk. At saka condensed milk. Sa taas talaga sila eh. Ito yung sinasabi na masarap daw na corned beef. Hindi ko pa to na-try. Pero timing. Naka 25% off. So, kuha tayo nito para ipadala sa kanila. Kaya lang hinahanap ko yung expiration date. Kailan kaya ito ma-expire? Guys, naririnig niyo to?
Lakas ng ulan. Basang-basa na ako. Buti na lang isuot ko may hood. Shoot. Tapos madami-dami yung nabili ko. Pang box. Namaya. Well, nasa labas na lang din naman tayo. And basa na lang din naman ako. Punta tayo po sa office. Check natin kung meron. Ay, naku. Okay. Ay. Ang lamig. Wait, sa yung ano ko pala. Glasses ko. Daming tubig. Ito yung problema sa naka-glasses. Isa pa to eh. Kapag umuulan. Tsaka talaga kapag umuulan. Kasi naanuhan ng tubig. So, kailangan mo po siyang i-wipe. Kasi kapag hindi, sagabal siya sa iyong paningin. Whew! Are you waiting for me? Okay. Okay. Akala ko naghihintay ka sa akin. Ayan guys, bahay na tayo. Ipakita ko na to sa inyo, diba? Hold tayo saglit. Kasi yung mga to ilalagay ko na sa box just in case mag-text si kuya bukas. Tingnan nyo ang hangin. Grabe talaga do. Kanina talaga yung pinaka-struggle na grocery. Na ako lang mag-isa. Kasi kapag nandun si Dan, okay lang naman mga ganyan. Kasi like si Dan magdadala ng mga ano. Imagine ha, nag-cart ako kasi sobrang konti lang nasa lista ko. 4 lang, pero I went home with 2 bags. Ako na talaga, nakalimutan ko pa yung bags ko sa kotse. So, pasensya na. Bumili ako ng plastic bag. Yan. Bumili ako niyan kasi naka-sale siya. And konti na lang yung amin. 20% ata. Nakalimutan ko na. And then, ito. Maliwanag ba? Ayun, naging yellow tuloy. Ayan, nandito yung mga pang-box. Yung sa lista ko lang talaga, pang dinner lang ngayon eh, Dan. Kasi sa linggo, mag-grocery shopping kami for next week. So, itong mga to, wala na, extra lang talaga. At saka para sa box. Sana magkasya. Kasi yung box puno na, diba? I-ano ko lang talaga to, ihuhuot. 2 eggs. Kasi gagawa ako ng leche flan. Meron kaming dinner at akinalay sa Sabado. Tapos sabi ko, magdadala ako ng leche flan. Tapos sabi na Dan, pwedeng dalawahin mo kasi gusto niya din ng amin daw, i-stock daw namin dito. And then, ito para lunch ni Dan bukas. And steak para sa kanyang dinner. So, itong dalawa para sa kanya kasi ayoko na ng steak. Sawa na ako. Ito, 2 creamy evaporated milk. Tapos, 2 condensed milk. Yan. Yan lang sana. Yan lang sana yung bibilhin ko. Ay, hindi pala. Yung fruit na Dan, nandun mamaya. And, ito, nakita ko siya kanina. Timing naka 20% off siya, yung maliit. So, bumili ako ng 5. Sana magkasya to sa box. Sana. Kasya naman siguro. And then, spam. Naalala ko sabi nila, Kat, padala ka ng spam. Hindi kasi kami mahilig dito. Pero try lang natin padala sa kanila. Bakit? Sabi ko, bakit may ganito? Try lang natin padala sa kanila. Kasi nung nandun pa ako, hindi naman kami kumakain ito.
Pero sabi nila, Kat, yan daw yung mga sikat na pinapadala ba? So sabi ko, sige, try natin yan. And then, naka-sale to. So, bumili ako ng dalawa. 2 for $5 siya. 2 packs for $5. Ano siya, pang-snack ba? Yung mga snack kasi na meron dyan, chips na mga meron ako, mga Filipino chips. Tapos, alam ko kasi na hindi siya ganun ka ganda para sa iyong, kalusugan. So, hindi ko siya kinakain. So, yung mga nakastock dyan, nandyan lang talaga. Kinakain ko lang siya kapag nagkikrave talaga ako. And minsan na lang ako nagkikrave ng chips ngayon. In fairness sa akin, kasi sobrang ma-chips ako. So, ito, kapag gusto ko ng snack, at least ito healthy snack siya. Snappy. Sarap to, guys. Healthy na, masarap pa. And then, ito, naka-sale siya. 99 cents na lang. So, bumili ako 3. Yan. Green tea na Pocky. Ito pala, yung ni Dan, fruit ni Dan para bukas, kiwi. Yellow, yung golden kiwi, masarap. And then ito, papatry ko kay mama. Kung gusto niya lang naman, di ko alam kung magkakasya ko sa box. Pero naka-half price siya, $2.50 lang, mura lang yan. And then ito, gusto ko lang siya i-try kasi hot and spicy siya. Ano siya guys, coated nuts. $1 lang ata yan. And then ito, Snickers. 4 na, 3 packs pala. Kasi si Merwin mahilig sa Snickers na chocolate. So, papadala ko din sa box. Ako na talaga, sana magkasya yan. And then, ito din Vegeta. Papadala ko kay mama kasi nagluluto na yun. Malaking Vegeta. Nagpa-sale siya. Actually, permanent na yung price nila na hindi umabot ng $5. Mga ilang cents na lang, magpa $5 na. So, yan, malaki. And then, ito, mga panlinis. So, kumuha ako ng leather wipes. Para pang-wipe ko sa, sa couch at saka dun sa 2 cushion namin. At saka sa chair na din siguro. Leather ba yan? Parang plastic ata yung chair na. Hindi ko alam. Pero, yeah, yan. At saka inisip ko din kapag sinuli ko na yung car ng mama ni Dan, ito yung gagamitin ko paglinis ng seats niya. And then, carpet deodorizer. Nakita ko lang siya dun sa mga panglinis section. And ano daw siya? Powder siya, ilalagay mo lang siya sa carpet, tapos leave it for 5 minutes, tapos i-vacuum mo siya. So, try ko siya. Hindi naman mabaho yung carpet namin, pero wala lang. Gusto ko siya i-try. Ang mura lang eh. $1 something lang siya, hindi umabot ng 2. And yun lang. Yung lahat, $117 ata. Yeah, $117.17. Yun lang. Maya-maya nandito na yung sedan. Papunta doon, hindi siya ganun ka-traffic. Yung pauwi yung traffic kasi labasan na ng mga bata, 3:00. Alright, ligpitin lang natin itong mga to. Alam niyo, hindi ko talaga nahanap ang expiration date ng corned beef. Wala talaga. Hindi ko talaga siya makita. Pero ilalagay natin yan mamaya doon. Hindi na ako nag-babysit guys kasi 3:00 na eh. Na-cancel yung meeting nila kasama yung kuya ni Dan. So, parang i-move nila bukas. So, bukas ng umaga daw, baka kailangan nila ako. Pero hindi pa sure, hindi pa nag-check. Sabi niya lang, kung free ako bukas ng umaga. So, sabi ko, yeah, I'll make it free for you. Dito na si Dan, guys. Sus, inano ko siya, ginulat ko siya kanina. Nagulat pa naman sana siya. Tapos may dala pa siyang bulaklak. Hindi ko na-vlog. Gumano na siya. Thank you, babe. Ito yung lilies. Asiatic lily. Lagyan natin to sa ating babe? Table. Thank you very much. Alam nyo ba yung box? Inano ko na siya. Tinape ko siya. And naubos yung duct tape ko kasi inayos ko talaga siya tinape. Yung sa bottom, babe, it was so hard because the box is so heavy. I should have taped it first kasi punong-puno na siya. Tapos ang bigat-bigat na niya. Tapos kailangan kong i-tape yung sa ilalim ng box. So, kinailangan ko siyang ginaganon-ganon ko siya kanina. Ang bigat-bigat. Grabe. Tinutulak-tulak ko lang siya paunti-unti ba. Pero mabigat pa din. And naubos yung duct tape. So, sabi ko kay Dan, kung may time ka lang naman, stop ka ng Kmart para bumili ng duct tape. May time nga siya. Bumili pa ng flowers. Ang buang. Garaagi na ng buang. Oy! Why did you give me flowers, my love? Because I'm the best wife in the world. Because I'm the best wife ever. Thank you very much.
Maganda din kasi kapag may tanim sa bahay. May bulaklak. Just leave these leaves. Get it, leave the leaves. Thank you, Malak. Ah. Uy! Grabe siya. Uy, nag-mop ako, babe. Wala. Nag-mop ako dito sa kitchen. Para bukas, yung gagawin ko na lang is dun sa hallway tsaka sa mga kwarto. Natapos ko na linisin dito sa kitchen area. Where's the other one? Ilan ba yung natapon? It won't fly. I know, where is it? It's not the light's on, you'll see it. Ah, I found it. There you go, see? I vacuumed the rug. Alright. I know the drill now. I know how to do it quicker now. You take off the things and Yeah, I use the right vacuum head because Yeah. you have to use the right vacuum head. But yeah, I connected it to the main. It's shorter, so it's easier to vacuum. Okay. Hintay pa din ako ng reply ng ano niya, kambal niya, kung anong oras. Kasi bukas daw ng umaga. Sana naman i-text niya ako ngayon, hindi bukas. Well, they're meeting with Rock, so Rock usually starts at 9, yeah? Alright. Yes. So maybe they want me to look after the kids at 9. I don't know. Who knows? Yeah. I will need your help with the box bag because it's really heavy. Yeah. Ito na yung itsura ng box, guys. So, see, yung ilalim. Just imagine ha, sobrang bigat talaga nito. Ginanon-ganon ko siya. Tinutulak-tulak ko siya kanina para ma-access ko yung ilalim. Pero tapos na yung ilalim. Ito na lang. Kasi may mga dinagdag tayo. Hindi na siya kasing pulido gaya nung una. So, kailangan like ito magkonekta sana. If, like, I'm not sure, babe. If you can push it. Where's the tape? I have it. Guys, nagluluto ako ng sardinas with egg and with onion for dinner. Si Dan kasi tapos na yun kumain. Pinakain ko siya ng steak niya, yung binili natin kanina. Tapos ano din siya, nag-veggies. Carrots at saka potatoes yung side dish niya. Eh, wala akong ibang maisip na kainin. Ayaw ko kasing mag-steak. So, siya kumain ng 2 steak kanina. Alam nyo ba guys, wala pa rin tigil yung ulan at saka yung hangin. Sobrang lakas ng hangin. Kami na talagang binabagyo. Sabi ko kay Dan, alam mo kung sa ano to, sa Pilipinas to, bagyo na to, may mga ano na ba, signal. Siguro mga ganito, mga signal number 2 na to. Pero dito, parang wala lang sa kanila. Walang bagyo-bagyo. Do you get like typhoons, babe? Not really. No. Yeah, wala. Parang ulan lang. Sasabihin lang ng weather app. Raining, like 90% chance of rain lang, ganun. Tsaka kung gano'ng kalakas yung ulan, pero walang like bagyo-bagyo. Inisip ko sa lakas ng hangin, sinasabi ko talaga, bagyong-bagyo na to. Anyway, maaga ako bukas, 9:15, dapat nandun na ako sa bahay ng kambal niya. Malapit lang naman yun dito, so okay lang. Anyway, yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good guys. Good night. Bye. Mwah.